Re means again. Yang build. Bukod. Structure. Nakita ba? Building man siya, building. So, ang build, nagtungkol kang building. Nga kay rebuilding man, tukuron, pag-usap sa ito kang hambang. Na narunin siya, tinukod na nasuna, building na nasuna, naguba, ang atong tukuron, pag-usap. O niya, ang atong gamiton, faith, pagtuo. Dengan kumutangan sa ng pagtuo. O niya, nga naman ngayon tukuron pag-usap, kaya naghuwat ka sa muabot ng Ginoo, manluluwas, nga mo restore. O saan mo sa restore? Equal na siya sa ibalik sa iyang kanhi na kahintang. Restore your relationship. Restore your sa pamahalaan. Connection. Restore your face. Restore ang face. Sabi hindi mo na guba. Karon, unsa man na building ang naguba nato. Unsa man na building. Sagaran ng mga guba na building, kanang dili yun structure, dili ba material building, but it is our families, mga family. It is the relational building. Guba na kayo atong pamilya karon. Di ba mo pilang kabuok nasod ang wala pa'y divorce bill? Kaya ba mo, pila na lang kanason ang why divorce bill? Usa na lang. Usa ang nasura? Philippines. Pero ang atong divorce bill na-approve na sa Congress, tuan na sa Senate. Gahuwat na lang na aksyonan sa Senate, aron na promulgated na na, ito na. So, meaning, hapit na sa dan. Kita na lang ihuwat aron makumpleto 100% na naging divorce bill. Nga kanang divorce, mauginay, muguba sa relasyon sa pamilya. Guba. Gilingay mong tupad. Yung na mo apil ka ng divorce. Na mo apil ka. Ano ka na? Yung mo na mong tupad. Dumen ang kahuwat. Uy! Mobile ka? O nga naman nagkukuon man ang family. Nga nung ang building na kanang mo itong panimalay or pamilya, family. Nga nung kukuon man na. Because that institution is called the basic unit of society. Namatod pa ni Anhing Pope Francis, the death of families is also the death of humanity. Nona, mamatay na isa. Kisa may author, kisa may nagkuba, kay using faith matani, with faith. Our faith dictates and tells us that the person who is now destroying families is no other than the eternal enemy of God. Who is that person? God said, who is that eternal enemy of God? Satan. Have you seen Satan? When? Where and how? Anong mga tao na Moses? Mga tao na Moses. Hindi ko na sinundo pa. Wala yan. Sige. Kaya si Satan, enemy na of God. But
He is very cunning. Kaya niya na magsulob o ingunani. Pwede sa ingunana. Ano ba? Kahabit. Ano ba? Sister. So, pwede sa parihan na niyo sulob. Kamao kayo sa sulob. Ingunana na siya masiyas enemy. And he is very intelligent. Next to God, he is the most intelligent person. Kay mao kay siya mustadi sa atong mga weaknesses, mga weak points. Niya, iya dayon ang atakihon ang atong weak points. Di ba? Kung gusto ka mo-conquer sa imong enemy, strike the weakest point of that person. Yung tawag ito Achilles heel. So, tawag ng Achilles foot ba na Achilles heel? Be, lingay mong tupad. Na, huwag pa ka-atakihas yawa. Na huwag ka-atakihan. Maigo ganin ang amahan. Makuha ganin na siyawa ang amahan. Posible, ang sunod na ng maapektuhan ang inahan. Makuha na gani ang inahan o ang amahan, automatic appeal dahil ng mga anak. O nga. So you should, and we should know how to protect ourselves from this enemy who is called the destroyer of God's creation. And that is Satan. Destroyer din na siya. Destroyer. Ngayon, saan ito pag-reveal? Ang family. Example, kumusta mas inyong pamilya karon? Kinsa ninyo nga magdungan ba yun o ampo kada adlaw sa Holy Rosary as family, mag-pray yun o Rosary. Kasi kamo, as family, ha? Okay. Napa? Unsa may second mystery of life. Kamusta yung katupa? Ato pa. Banasa. Kaya nga ito. Basa. May parites ito ba? Kamao? Kinsa sa ninyo ang magdungan pag yun o meal, natin mo'y common meal as family. That's more. Wala na. Pwede mo magbuba kayo. Tingsan ninyo ang magdungan yun o simba. Tasa ka mo. Paano pa kayo? Tingsan din yung pamilyahan ang ikan atong November 1 hangtod karon nga wa yoy nagyaw-yaw way nasuko. Tasa ka mo. Wala. Juan, taas. Hindi ko masapos. Sa ato ba, nakakuha na mo siyawa. Kaya matod pa ni Jesus, not all who call me Lord, Lord, can enter the kingdom of heaven. Di yun, mag-uulang yawa kung magsigitan rosaryo. Hindi siya mag-uulang na. Ay, mag-uulang siya. Di yun, mag-uulang yawa na magsigitan simba. Okay rin na niya. Di yun mag-uol ang yawa kung magdungan tagkaon niya labing kita. Okay rin kayo na siyawa. Nganuan? Di man na maoy basihanan na maluwas ta. Ang ato pang binuhatan, atos binuhatan. Tanawa, di ba usakay, makasapa ni mo imong anak, nanang di mo sabat sa rosaryo. No? Support yun. Awa na, magkasuko ko lang mo, ingon ito yawa. Okay na. Usahay, masuko kasi mong bana, hindi mo ko yung simba. Di mo ko yung simba, suko na ka. Ingon ito yawa, sige. Simba yun, pagkugi yung simba, kasabihin ng bana, ingon, hindi kita ko simba, kita ko lang. Imo rin siya yaw-yaw, may inulit mo, ikan mo simbangan, o alagyan ko siyang ibuhat, hawa ka kauyo, ingon rin ka, ikaw, binuhan ko pabili.
niya. Mau na, di malaso ng lota, tungod na ni mo, huwag si pasimba. May mo sa gawin mong bana siya manahona. Yan na. Uli ng yawa kita simbahan. Ay, yung bana, alam mo, kinali na nag-appreciate mong pagsimba. Kaya naman, hindi ko ulit mo, yawa, ang yawa ka pa na niya. Kaya yawa ka. Muna, no, let us also know how to conquer our enemy. Ang saan ang pag-conquer eh, ang yawa. Kita na sa pag-answer eh. How to conquer Satan? What are the basic things to do in order to conquer Satan? Paitan. Asa na to? Di siya masulti kay Miko kung sila. Kasi kami, umingin ni Satan. How to conquer Satan, ma'am? Miko sa sila. Tagalo na yung Miko sinawa din. Ikaw na lang, ma'am. How to conquer Satan? Nag-iwag yan ang mundo. Search. Sa may pa-answer din niyo. Search. Kali kayo mo lang yung pagkaseryoso. Kasi hindi tayo ako sa Ginoo. Aron mag-conquer na ito ang level. Sige, ampo sa Ginoo para masangkay din ang ilaw. Sir? Pray, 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 and pray. Yes, like answer na kinupihan na yun. Ano tayo ng estudyante? Pag-utan naman ng estudyante. Ang estudyante ka. Ay, mong mama. Sige. Kamulan na ba? Mag-read of Bible and mag-praise the Holy Rosary. Muli, terus Bible niya. Pray the Holy Rosary. Mga madrigol mo naman sa galing na rin. So, asa man yung husband? Sige, saan mong pagkakar si Satan? Wala mo. I-ignore naman yun. Ari ka daling dito. Kinsensi yung hadyo ka nito. Wala, mas maiting nga yung kanita ni kayo. Inform mo na. O, kana. Kana ka. Picture. Ay, daling, kaya diyan daling mga angels. For me, Father, to have siguro confession. Kaya ito may confession. Tumahay din yung mga teachers ng yung tao. Resourceful kayo ba? Kaya rin, pareho na. For me, Father, is pray the Apostles' Creed and the Our Father. Ay, kasi, maon yan. Sakto. The best way to conquer Satan is humility. Because Satan is known as the king of pride. So there are two types of people in this world. All of us are sinners. Ang isa ka sinner is magkahitason, ang isa ka sinner ikaw sa anon. So we have to conquer Satan through humility. Ano po ng mga kabagay? Obispo lang tayo yun. Saan? Nayawaan sa dami. Obispo lang talaga. Salamat kayo ninyo ha. Itong pagpagan ang tanang ito ba? Praise the Lord. Nana mo'y 1 point dito sa langit. Katong ni Wakli tuanos purgatorio. Mauspan na mong doon, Wakli ka ito na. Hold mo po si Pirno. Ay, yung Wakli. So, yes, prayer. Virtuous. But the best way to conquer Satan is self-denial. Deny yourself. Kay matod pa ni St. Paul, namo di cellphone data. Matod pa ni St. Paul, our human nature is always against the Holy Spirit. Karang yung gitawag human nature, mo na gitawag ni Kristo of self. Mo na yung Kristo, if you want to follow me, deny yourself. And then second, take up
your cross. Kung sa may kalainan sa self-denial o sa taking up of the cross. Sa may kalainan, nanay kalainan, wala. Wala? Kanara ba ko ng mga taong giyawaan? Maamang. Di ba, inom mo ni Jesus, ang iyang lisod kayo yung ipapahawak na yawa, katong dihagis, katong yawa maamang. Bitabangan doon exercise sa iyang mga apostles, siyang kabuk apostles niya, sige exercise, huwag yung mga ang yawa, amang. No na, tubagin mo ha? Unsa man ang self-denial, pasabot, do not set your own standard. Ayaw pag-set of standard. Except the standard of God. Muna si Mama Mary, wag din na siya mapili siya of the Lord, and then, kay handmaid man, suludoon man, be it done to me according to your word. Pero kamo, kita, lahi ng tan, kusog mo kita muligtas, Ginoo, magmahay pagpili ihatag. Kinsa ninyo din malipay ko na musunod sa will of God. Taas, come on. Grabe mo na yun. Kanawa mo isa, wala. Nipakpak ng yawa na. Yes! Nga naman, kaya galing atong self, maulagi na yung St. Paul, Galatians chapter 5, ang tingaling na, verses what okay ba? Bobo mo ng Bible sa. Ngayon si St. Paul, our human nature, our human standards is always in contrast to the standard of the Holy Spirit. At tanawalan ko na, itanaw nito sa amin. Itanaw nito sa amin. Kung saan tayo isulti sa imong human standard, ayan, akong buhok kapatid. Ako ng kuluran. Imong kuluran. Imong buhok. Nga naman, kaya di ka ganahan sa color na ihatag sa Ginoo. Di ba? Di nga yung magtupad. Di nga, natural pa na. Naka na yung colors mo. Natural pa na siya. Okay mo naging ang ikuluran, nakuha ng kasiyawat. Alam mo, hindi ka makadawat sa will of God. Hindi pa yung mamamili nga, ang iyang nature, virgin. Wa siya hilang tiglaki. Pero kaya pa maglusan man, subot. So kung siya pumaglusan, bisa ko ilang tinglaki, wala kasi bana. Nisubot. Against human nature, against human standard. Pwede sa kung nyo dinili, mga babae, na musugot, na human na ng atong koleksyon, apil na ng manre, mamagdos kayo mo. Taas na mo. Kung ito mo ito ginawa, na huwag iyo sa miolyo na. Huwag yun. Kaya nga naman, di, may umanitap unthinkable. O niya si San Jose, kung saan sa gibuhat ni San Jose, ang iyang human nature, nituwa ang to siguro ang iyang human nature, ang iyang human standard, buotan ba si San Jose. Moto pagkahibawan niya na si Mary, mabdos na, 3 months inside, niya wala pagin siya makahika, sexually, kung saan may gibuhat ni Joseph, mubiya ko, makik-divorce ko, kaya engaged naman sila. Makik-divorce ko silently. Mo kito'y the best niya na goodness na ikahatag na itong Mama Mary to divorce from her silently. Nana. Pero giingnan kita sa anghel, Hoy Jose, pangasawas Mary, kay Holy Spirit ang nagbuot anak. Pagkadungog ni Joseph na Holy Spirit yay, ang ibalik siya. What naging niya biyahis Mary ang tots kamatayon. Kaya kisang mga banahan ini, na wak pa mong hikap na sa inyong asawa, niya palitan suka-suka, niya minunay mo, thanks to the Holy Spirit. Nasa mo, blessed be the name of the Lord. Mana ka lang? Oy, magyaw-yaw ka. Bisa ako pare, ako pare ng nago.
sige mo dito, pamalando nga lang ang Bible, kaya naman ko ingon dito nga, read the Bible. Ano? Oo. Ito lang imong pagbasa sa Bible, o saan mo, saan na yung unay imong pagkayawa, na tanawa karon mo. Mga Katoliko na nag-away tungkol sa Bible, mga Kristiyanos na nag-away tungkol sa Bible, hasta mga pare, hasta mga obispo, hasta mga cardinals na nag-away tungkol sa Bible. Nga naman, libugon tagihapon siyawa dias Bible. Nanditan, ningon na pasayluat, kapito ang imong isikata. Na sa Bible, forgive 77 times. Ngayon ba na mingon? Ang pasabot anak pa dayo, perfect forgiveness. Pero dito sa sibiti sa seven, magsibig kang talo, kahon. Di na maupadar, di na literal. Hindi mo sana. Kaya doon naman sa mo dito, literal. Kinsa mo rin masunod ninyo ano. Labi na nang ingos gino, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin, ihatag tanan sa mga kabos, labi na itong mga bahaan. Pinsa man nyo din yung baligya sa tanan, niya ang halin, ihatag nyo ang mga bahaan. Na, tas ka mo. Wag yapon. Kunya, maubanay atong giingon na let us reveal with faith. Hindi man dito mutuo sa pulong sa Ginoo. Magsigig kadaog ang yawa. Muna, ang una yun, deny yourself. Do not adhere to your personal understanding and standards. Bisan pag-ikan pa na sa Word of God, bisan pag-ikan pa na sa ato mga doktrina sa simbahan, imo na gamit ng isabot sa imong personal way of understanding, do not trust. Asa man na nimo ipakonform, ari na nimo ipahaon sa standard na gitudlo sa simbahan as church. Dili sa Santo Papa, dili lang sa pare, dili sa obispo, as church. Isip simbahan. Mao na nang simbahan ato karon. Nay moingon nga na ako'y nakit-an nga pananawang pader. Kapita kong Mama Mary na naghilak. Ini-propose ni Juana naghilak sa Mama Mary, iagi dayon nga sa simbahan. Ay, dagang pa nag-20 ka to eh. Di ko itong napulbahan. Pantay na itong nakakita. Diyan sa may pagto sa simbahan niya na. Sige lang, kung namatay na itong nakakita. Kung tinuod yun na siya, magawas sa ganang kamatuunan. That truth sets us free. Karoon, alinatas pamilya. Panalitan at tuba inyong relasyon. Ikaw asawa, magsigi kag yaw-yaw. Imong bana, magsigi sa lakaw. Guba naman na yung relasyon. Nya, inikulit si mong bana, yaw-yaw ka, singhag sa bana, kurog sa mga anak. Guba naman yung relasyon. Nakaroon niya, apil ka yung koleksyon. Inikulit mo, sabi mo buhaton, isip asawa. Di na ka mo yaw-yaw. Nya, hindi man nakapugong. Kamu ba, mag-umpisa mo dahil, pader, nakasako pader, kaya dili ko kapugong pader, magayaw-yaw ko. Nya ako mo rin ang bandungon, basta mugamit na niya ng pinitin o di mapugnan pader. Ako rin ang evidence. Ayaw lang na gamitang word na di mapugnan ha. Kaya ibaw di ko makapugong yung karoon pagpangihi. Kung ang pagpangihi, di mong mapugnan, sapot sa nagimong dila. Basta hindi lang kaganahan mupugong. Ano ba? Di lang ka gusto mupugong. Mapugnan lang. Kisa man yung linerong kadaya, pero na, kasa ka mo. Wow! Kamaw ka magikat sa CR, kamaw ka putong-putong. Kaya nga naman, naman kay Wayne. Nagaroon,
Unsa may imong buhaton? Ingna imong kaugalingon, Lord, I will reveal. Dili na ko musunod ani akong standard na maghunahuna ko ang akong pagyaw-yaw. Mao'y makasulbat sa among sitwasyon. Di na ko mutingo. Igabot mo sa inyo, di na ka magtingo. Magtinanaway na itong imong bana o imong mga anak. So, nasakit na siya. Ano mo na magtingo? Sa unang tayo, igabot na ng tingo mo nagmayo. So, nisugod na silang question sa imong ibuhan. Niya, wala naman sila mayaw-yaw Labi na ng mga anak, magpa-attract mo na. Maghimo din na sila itong punta, hindi mo magustuhan. Ilang itong buhaton. Di na namang hugas plato, sige na nagduwa, di na nyo kapating mo. Ikaw sa yung hugas, magkakanta ka, ngayon mo magkakanta, give thanks to the grateful heart. Alam ko, saan mo sila hinuhunay? Sa una, so ganyan, mami, wag ka magkaulini, kita maglingyo ang mga ginaan sa mga tao mo, makakulang. Kami mo, wag mo, dahil ibuhan. Sige kagyaw-yaw. Kalo, sige na kayo, defense. Yan, kay anak ng lalaga, mga na yung subuong paglaban. Sa una, subuong ginani mo. Di mo pa na inon, huwag kita anak. Nabunta na, kadaghan na. Imo ng assignment. Ito, lapad na. Huli mo na. Sama. Huwag kita. Mus-mus ko ng nakakang mo daw. Kita ka naman. Huli mo na. Anaga. Karo, ikabot dito, muing mag-ibig mo yung lapihin ng bulingon. Muing mo na kasi yung anak. Dahil, kaya man yung mga bulingon, kaya akong labhan. Muing mo din ang yung anak, sana all. Diba? Na naman, kasi Jesus, pag niya kalimutan, niingon sa siya, I came to serve, not to be served. Kaya naghibaw si Jesus na manang prinsipyo nga ang leader magpaalagay, makaguba ng relasyon, makaguba ng pamilya, makaguba ng community. Kaya man pa niya, ang pamilya na mag-unay away, mahugno. Ang siyudad na mag-unay away, mahugno. Ang ginhalian na mag-unay away, mahugno. Kano sa man mag-away? Kung magsinubuay. Kano sa man magkahiusa? Kung mag-alagaray. Hingay mong tupad. Hingna, kung sa'y ikalagan na ko nimo. Hingna, kung sa'y ako ikalagan nimo. Hingna, mahimang din na siya, bayari akong utang. Ang sa'y yung waton? Bayram. Diba, human yung bayad sa utang, magsige na ng baiin mo. Kaya ito, ano sa'yo na yung utang ba yun nun? Na siya. Nanong na-restored man ang atong relationship with God. Nanong nabalik man ta pagkaanak sa Diyos o nabalik man ta pagka-ears manununod sa kingdom of heaven. Nanong nakabalik man ta after Adam and Eve destroyed that connection because of Jesus. Kaning Savior na itong gingon na ni-restore, ang iyang gigamit pag-restore, servanthood. Muna gitawag na ito siya servant leader. Alagad yun. Alagad. Karon natuba man yung atong relasyon sa atong nason. Nag-away na ang atong mga politicians. Grabe ang korupsyon. Grabe ang injustisya karon. Grabe ang poverty karon. Grabe ang economic kanang kuan karon kanang bang murag ning hagba ba. Gikatawan na lang sa atong mga silingang nason.
Ang kaniyatong mga nason na nagsigig tanaw na ito, manindot kay Pilipinas, mo nang gitawag tag Pearl of the Orient, karon mura na tao, dirt in the Orient. Di naglagi ilisan na itong piso, di na kung ilisan dito sa dollar. Kaya question mo sa, o hindi pa ni part sa kurakot na kinurakot ng Kortas Pilipinas, corruption na may atong image nito nila. Now, how to restore this? Let us serve each other's needs. Puno mo ang tananing, kanang murag kita mo ay kita yung magpahayahay ba? Kabantay mo din sa ato. Ang na ba na sa inyo? Basta dito sa amo, kanang gusto kayo mamarking ang karsada. Kanang nasakyanan ba? Parking sa karsada. Nasa na sa inyo? Na? Okay, kamutan na yung ito pati na mo parking sa karsada. Kanang mo parking sa karsada, tungkol lang kay dool sa inyo, ang napagin mo habol-habulan yung sakyanan kay hadlo ka garasan. Mao na siya usas mga timailhan na you are destroying our country. Nga naman, korupsyon mo na. Unsa man ang korupsyon? Kanang imong kuhaon, imong pahimuslan, ang dili imong ikay mo gamit sa butang na dili imo o sa lugar na dili imo. Ano man din? Kanang karsada doon sa inyo, imo din na. Di man na private place, public place man na. Bisag subdivision pa na, public din na. Asa man din yung private, naasi mong balay. So nga kay sakyanan, isuot sa balay. Yung kagamay mo ng balay pa din, diha ibutang sa sala. Imo kita ng sakyanan, ano mag-uol mo ka? Imo mo ng sakyanan. Niya naman na space ang suot sa sakyanan. Ano ka diha pagsala? Suot sa sakyanan. Ikaw ay wala, ito na naman. Wala kayo man diya i-dispose ang sakyanan. Halo na mo nindot na sala. Kanang imo mang ipamugos ang dili mo kaya. Mo na self-denial. Ayaw ipamugos ang imong self. Ayaw uksa o achieve or kuha ang buta na dili imo. Pero kung sa pamigon, kung sa may roles pare kung sa may roles sa pare, yes katiling ba? Shepherd. Di ba? Shepherd. Yan, kinsa may model na mo sa shepherding of the people. Kinsa man? Jesus. Yung sa man mo pag-model ourselves after Jesus. Kanang among evangelical councils. Kung sa ito yung 3 evangelical councils din? Poverty, chastity, obedience. Kung namang tuhaton, kami mga pare, bahala na ng mga madre, hindi sila mabuhat basta kami, pag mabuhat ni ani, mahimo may agents of rebuilding society. Pero gamo ganin yung supakon, nabinagin ng poverty of chastity. Sa kanalang mo sa duha, o gamo ng supakon, we become destroyers of society. Labinagin sa simbahan. So in short, kakinahanglan yung denial. Pag-so na ko pagkapari, usag isa akong gihuna-huna, ningon ko, mangita ko kinabuhi nga dili magsigig pangitang kwarta. Ang sabi naman magsigig concern about money. Kanang kinabuhi nga di ko magsigig pangita nga magtigong yung kwarta. Kaya magminyo ko, naman ko yung iyaban ko panahon na kung magminyo ko, magsigig yung pangitang kwarta. Kipulaan na ko dito sa bangko, sige ihap ng kwartang dili ako. Kapoy. Niya, kaya ba na may problema? Pero, gatikan ko sa mga pamilya, breadwinner ko, sa pamilya na 5 ka managsuon, naminyo ang usa,
Yan, naminyo sa buwangon kalistanan. Akong eldest na babae, the only girl, yan, naminyo sa siya, naata ng bisyo. So, tabang sa kong atiman, upat kabong yang anak. Yan kami nanibili, nawag pa maminyo, upat ni kabong laki. Kunya kay among papa na paralyzed man, pag 1 year after ko na regular sa Landlang, 1989, di ako'y breadwinner. Pagka 1992, ako sa makuwang laki, nahug sa mga hangganan, nabalik ang spinal, na-paralyzed ko dyan. Di duha na kabong paralyzed. Ang ako sa mama na nagatiman sa kong papa, di atakis diabetes, napaon sa pananaw, ang linaktan, mura-mura sa paralyzed. So muna ito, ako ang breadwinner nila, plus pagit na itong pamilya sa akong maguwang. Nya, taliwala nini, nangita ko kinabuhi na di na ko magsipangitag kwarta. O tuon man, nakapili ko sa pagkapari, nako may ning pari kay dili ni magsigig hunahuna ng kwarta kay mga tao na yung trabaho sipahan. Sila may mga pari, magsigig ra magmisa. Sus kay ang tanan day kulikta kay dayon season Christmas ko, ang tanan day kulikta ani man day tonos pari. Sus daghana hinoong kwarta ko sa kong kwarto na mo sus kwarta kini. Mga dunod lang. Segala dunod-dunod kwarta na sensiyo pero kwarta lang yapon. Sus daghana. Muna ngayon to lisod kayo pag-practice of poverty if you are in the midst of wealth. Muna, ang ato taong mga congressmen, ang ato mga senadors, ang ato mga executive officers sa atong nason, galisod yun sila. Galisod. They need self-denial. Aron mo sayon-sayon. Oh. Nya, chastity. Sus, mingawas kwarto ikaramusa. Daghan kay tao magtubog nimo, magsigig amin, sigig pa picture. Nya at the end, ikaramusa. Lingi-lingi ka, manikap. Nya, naaday mo text, Father, how are you? So, Lord's Father. Pagkadaghanan yung mo text, pagkadaghanan mo imbitar, daghanan opportunities para malingaw sexually. Naasa na sa pari, available kayo na. Ako, sukat ko nag-school at high school. Sukat na mong pamuyang, elementary. Pag-abot, kauya ko kausap, pagka grade 6 na ko, multi-first na kauya, 15 years old ko ako. Niya, pagka high school, sa upat ka tuig, unong ka mong akong nauya. Unong ka tuig. Pag-college, usa na lang akong kuya ba to? Wala ko kadumog sa akong nauya, na niingon, duwang buko. What? Nisukot lang sila, pero never di ko makadumog nga gwapuhan kay ko nimo or gwapo ka. Wa, kaya nasaan pa sa kong dili yun. Pero sukat ko na pare, din anak ko maihap ang magsigingon, gwapuhan ni mo ba din? Ang patay. Mapil ko na sa kaya man sulti. Gwapo sa Dennis Father. Ako sa ikalagan ako sa kanbas lang, gwapo sa kader. Bakit niya ko? Dibilang neta. At tanawa ha? Naaka sa promise of chastity, pero na opportunity. Naaka sa promise of commitment of poverty, naaka sa opportunity for much money. Nakaroon sa may kinahanglan, self-denial. Then ikaw sana, may istorya na ko gamay, bala na 5 minutes lang gano'n? 5 minutes na lang? 5. Aten? Sige, maka-istorya ko pala mga pito tingali ka istorya. Second year pa ko sa pagkapare, na-order man ko, 40 years old man ko. Life begins at 40. Pagka 42 na ako, nakakita ko babae na 18 years old.
Purti gidiyang inlaban ako. Purti sa ginakong inlaban niya. Ang kana. Motong ako siya isuportahan siya pag-eskwela. Inamahan yun na pag-atiman. Karon kay pagka 45 na ako, mo-graduate naman siya college, lingon man siya, gusto ko mo-graduate na naanak ko'y banahonon. Yes, sir. Naku, ang pamayan. Lingon niya, unya, ikaw may akong gusto? Pwede? Naku, adi pwede. Pero sa muna muna, pwede ba yan yun? Secret lang eh. Adi pwede. Niya, magsige naman siya follow up o kung saan na rin pwede. Sige sa kong balibad. Pero ang akong kasing-kasing, galunot-lunot. Ang doon, naningon siya, kuha na lang siguro, karena di na lang yung ko magbinyo, kaya di ko makita laking press ni mo, di mo ko ganahan magbinyo, pwede di mo na lang kong ipaangkan. Ako kami, for the first time, katilang ng turunan. Okay, katong nakuha na kong kaya, buhat ko nakuha na itong mga na. Kaya kanawan, Legion of Mary man ko, ako mong ginagigit, wag yung ko'y broken. Na, mo nang wag sa ko'y aming i-rebel, no? Pero, katong panahon na wala na kong matintal, o, ning agri ko, nagplano na may kung sa adlaw na mo sundag buhat. Nag-set na may unang adlaw. Unang adlaw sa binaryo ka to. One or two nights before sa anong agrihan. Pero disturbo nga excited. 2 nights before, naggampo ko nga nahumanak ko no. O nabuntis na siya. O pagkabuntis niya, nilangyaw siya sa laking lugar o ni-promise na rinagin siya pagkita. Ako nag-uol sa gong na naguna-una na naanak ko rin anak pero rin ako bakita. Sa akong ganggo, mura na kong failure. Ang sunod na scene sa akong ganggo, dito ko sa among parokya sa Guadalupe, nagmisa ko. Nga pag sa akong misa, naglinya ang mga tao, apil ang akong mga iyaan ng mga biyata sa gayo, ni amin ako, ni bless. Sige kong pa-bless nila, yung mananay, sige kong pa-bless. Ang mga tao, ilan yung isulti, wala pa rin kabuutan, hindi mo pa rin kabuutan, hindi mo. Ako sa nagsiging pa-bless, na nahibaw ko, nagbuhat ako, sige kong, hindi na kabuutan, hindi na kabuutan. Parihan ako ng uban. Hangtod na sa akong ganggo, naghila ko, o nakamata ko alas 2 sa kadlaw na naghila ko. O ningon ko, salamat kay di kay tinuod, di samot kong hila, kay di kay pwedeng tinudon. Kung naghila ko putubuntan, kung ako rin sa kitiksan pagkabuntan, cancel ang akong plano. Ayaw na pakita na ko, total, graduate naman ka, ayaw na pag-text na ko, cut na tanang communication. Porte niyang sukuha, sige siyang text na ko, suko kay sanan, insulting her, ano kanan, ako sanan, sige reply, sige sa kong hilang. It took me 3 weeks to cry every night. Dili sa'yo, no? O para na ko, moto'y akong usa sa mga moments of taking up my cross by denying myself. Di yun sa'yo. And daghan pang kasunod, anak, hangtod karon bako pa lang naanasad. Nahunahuna ko kung kapoy na magsigig balibad, musanong ka kong panansaw. Umingon mo sa dinoon ka rin ako, ang akong kasing-kasing umingon sa kaya pa diyan. Mauna, dili ang pag-reveal, dili sa'yo, kaya naman, studihan ng kasiyawa. Kaya ba mangyawa kung saan kapag atake? O mo atake siya until the last breath of our lives. Ila kitang tinuto na makuha kita niya. Muna, ang ato sa commitment for self-denial and taking up of our cross should not be limited to 1 year, 10 years, or until na akong mga anak mas stable na. No. Kaya naman iba, kapugong lang. Kani animal bumbana,
biyaan ko gini, butan ko gini, makahuman lang ako mga anak, biyaan ko gini. Ayaw, inagod, pagkamatian ko gini. Kini asawa, pagkamatian ko gini, hangtod sa katapusan akong ginhawa, higugmaon ko ning panuwayan. Ano siya? Panuway mo. Commit yourself to that. And you can rebuild your family. Kung unsa may mga relationship niya karon shaky na, mas strengthen na, believe only God can do that. But God needs us to cooperate. Matod pa ni St. Thomas Aquinas, grace builds on nature. Kung saan may pasabutan ng grace builds on nature, make the nature available and God will sustain na mahimo na siyang successful. Kung moingon ka na gusto ka ninyong pamilya malinaw, ligon, hangtod sa hangtod, hala, commit, Lord, I will die for this person, for this husband, for this wife. I will die for him or her. And then God will supply you the gift na andam na kang magpakamatay. Niya, makuha na ka, masyak lang ka, ilintanaw mo, mag-celebrate lang mo sa inyong 30 years. Ika, 5 years pa man niya ito, mga buwang ko na kayo, napunan mo na yung 25 years. Hindi ko ka-imagine, di unsa na ako. Di ba, makana mo no? Awa pa man. Makana ka. O mo na yung kayo. And then, ang ikatulo, mao na itong ingon ninyong prayer. Ang prayer na wag yung self-denial sa nag-ampo, wag say willingness to embrace the cross, ang atong pag-ampo, mahal dalanan lip service. Matod pa ni St. Paul, mura na lang tang masaba na piyang-piyang nga wag na gyoy kapuslanan. Useless. Everything becomes useless. O kung saan magiging ng self-denial, kung saan man ang taking up of the cross, that is love. Matod pa ni matod pa ni Jesus in the Gospel of John, chapter 15, there is no greater love you can offer than to lay down your life for your friend. Sige. Linya mong anak, starting tonight, you are now my friend. Anak, kaya sa akin naman, mura magugag, ikaw mo ay impero, kaya ka na siya, yung subject, you are my friend. Anak, ikaw ma, di ba yun yung mga anak, friend, panglaba friend. Yung ka, okay friend. Anak, kaya yung sa mga anak, friend, baka ng friend, kaya mo lang maliit na ka sa school, friend. Kapoy pa man, friend, yung inupa na lang po mo school. Okay, enjoy. Tapos tuig, friend, hatpong lagi ka, friend. Repeat lang ko, friend. Okay, may na lang nang nahakbong siya sa eskulahan. May na lang nang wag mo progress ang iyang grado, pero naamoy nindot na friendship. Kaysa nila po siya, o muingon dahil siya, anak, ihatag na ko ninyo, bantay na buot mo na ako, biyakan na mo. And that is what is happening to some countries. Di agwanta sa anak, buabot na kung 18 years old, buabot na kung 18, ikabot kung 18, shut down, biyak na yan. I am now free. Alumoy sa anak. After building discipline, it ends up destroying it. Pero kanang na ay wa ka graduate, wa ka na ka-eskwela, tungkol sa iyang kabuang, pero friendship mo, inigabot na 25 years old, unya grade 10 lang yapon siya. Moingon na namin mo, friend. Ako ba mga classmates sa una, nindot ng mga trabaho, ako, pa mga trabaho, o pa mo kahuman o senior high, niya may manika, I am your friend, you can always count on me.
Oh, what is your plan? Do you want to go back to senior high? Do you want to proceed? Ayaw yung support. Yan, di ko mauwaw mo. Di yun. Tawag sa ni mo yung papa, yung papahatang, paruso na mga buwangan ka. Yan, yung ayaw lang. Ato lang yung i-friendship doon. Yan, ito nga na. Ngayon sa sige, mahalag uwaw ha. Balik ko, grade 11. Kapana siyang grade 11. Hindi school na anak, maninuod ng mahay. Mahibog ng kapirmi na ng top ng sir. Oh. Mag-graduate pag na top ng sir sa klase o sa school. Take pag nag-kurso, summa cum laude pag na. Dili tungod nimo, tungod na sa gugma imong gihatag niya na karon ni bunga na. Pag grade 4 na ako, 12 years old ko, niundan ko kay eskwela, kay pwede na akong bubuan. Kung sa gisulting mama, anak doon, okay na sa kaya. Nga naman, kay si mama, tulog sa kapuan sa grade 1, wala na sa padayon. Pagkatos na kong papa, hindi mo sa papa, ay okay na kayo na lumoy. Nga naman, usa naman sa siya kasi mana sa grade 1. Di wagi resistance, why pressure? Ang dami ko, enjoy ko ng smoking. Hindi mo ginagulak ka, pangita na. After 2 years, 14 years old ko, ikapoy ko nito paghinga ng mangga, pagkainin, pangarga, pamuling, kapoy na. Naku pa, balik kong school lang. Ah, sige, okay. Bugo lang yapon ko. Sige lang yapon kasiro, pero wala ko mahando. Di na ko mahuwaw. Sige na di ko mato school ha. O bigat mo yung kong elementary. Sa akong kabubo. Kung ila kong itaga-agribol, kaya dito kong ibutang sa garden, may bubo lagi, 80% of my time sa grade 5 o grade 6, garden. 20% classroom. Kuya. Ganun ko. Kanya kina-awardan namin ato sa akong gardening dito sa school. Kina-awardan namin sa district Pakatuma level, Green Revolution Award. Na-proud na sa ato, kaya hindi yan mong garden. Na ako may meaning na nagtrabaho ato. Na ako yung ribbon. Ang sa may akong ribbon, Carpenter of the Year. Okay, the first, the only, and the last ribbon I received in elementary. Oh, naka-inspire ko na ako to continue in high school. Niya ingos mama, ayaw dong, kaya hindi mong ribbon, bisa ko ang grado, kaya ba, hindi man to si mong pamuto. Niya na-inspire ko na ko, na-blackmail na ko sila, napupos din ako, na-enroll ko sa CIT with the condition, do bigyan ni kakapasarong, wag na gilain, ha? Kanak na lang yun. Kaya po, kaya tagastuan niya. Plinti pa ni mo, uniform pa ni mo, kaon pa ni mo, sus, do. Nanto ko, sulat ako, kandila, sa balay. Kaya dito mo ipapuyo at umamong itawag mo payag. Akong sudan, kasagaran, luy at asin. Maglakaw pa kong balik sa balay. Dito pa nga ito smoking. Saya, huson mo naglakaw ng 12 kilometers. Para lang yung maka-eskwela, ipataglaw na sa lakaw na sa kong alas 4 sa taglaw, nabi na sa eskwelahan. Huwag na dyan ko nagita. O kung sa may kita mo, pangutibaw. First grade, first year, na-appeal ko top 10 sa mong classroom. Top number 3. Hawa. Yun sa pag-restore kinuha akong kabubo. Pagka first grade ito, sa overall na top 40, kaya mga 600 man yan ito, estudyante sa first year, na-appeal pa yung top 40 sa first grade, ika number 37. Pagka second grade, number 2 po sa among classroom, ika number 21 po sa overall. Pagka third grading, number 2 yan po sa among classroom, ika number 13 na po sa overall. Pag fourth grading, number 2 yan po sa among classroom, ika number 7 na po sa overall. Monto, ilan na kong gitawag ko, sa una, elementary ko, Siano Bugo. Kaya kasi Siano ko, Siano man ako angga. So ilang tawag ko, Siano Bugo, na Bugo Waisoy. Niya kay ubod ba yung apelido? Pag high school, apelido na may tawag ko, ilan na kong gitawag ko, ubod ng talino. Na-restore, na-reveal, di ba?
Kaya kasi naman sa Rosario, kay Legion of Mary naman ko, pag-undang ako sa elementary, nasuot ko sa Legion of Mary. O gikan na ako, 12 years old ko, hangtod karon, Legion of Mary yun ko. Moto nga natin is impossible. O, graduate kong high school, ako yung fifth honor, ako paging mo yung wing commander sa C80, so moto na nauya kong dagan. Pinsa mo sarili mo pahimu sana, dugtog ko nun sa kalingan. Muna, graduate sa ko, college, accounting, magna cum laude sa kwarto. Ingon niya ako mag-class ng elementary. Kung saan? Si Siano? Nag-right? Kabubo ako? Saan mo lang yun? Huwag man dito yun Sa dihan na nagsignalista na ko, ako yung handle sa katikista ka ng summer katikism dito sa among parokya na ay estudyante sa nursing na ning apil, lalaki. Yep, pagkaugma, midukol sa nako, ingin siya, si mama ba, Brad, kailan mo? Nako, ano ba? Isang may kanganak. Pagsunti niya anak, muli sa among balik-Victoria. Katubang magsinig sumong ako, masyadong bubo, nakukuha, so. Kaya siya pag-ulit sila, iyan isultihan, kaya iyan ang tuloy, kasi kanya nagtong ng appeal of summer catechesis. Na first yan naka-encounter na ako, pag-ulit sila, iyan isultihan niyang mama, ba, naiseminarista niya, ma, basta hindi talaga yung explain, ma, right kayo, ma. Kasi nga, si Brad Siano, Siano bubol, ako na classmate, papuguan na. Mga ito yan kung isultihan. Ingos mama, classmate ko mo, bugo ko nung kay kasulan, bugo na yung mama doon, gawas na kunting guwapahan anak, kunting mag-bright ka anak. Pagkita na mo, ako di siya giinan mo nito anak din siya, napag-iinan lang ako, ngayon ko nung kagugo kayo ko. Sa'yo mo kung iinan na yun, ikaw siya, yung walang bugo, karoon, lisingan ito ka ba? Or what does it mean? Na ang future di ay nindoton sa Ginoo sa mga taong atong magtudluan, sunda lang Ginoo, pag-antos lang, pagpakasulugoon, o monitoto na ang future. Everything will be restored. Ang atong mga classmates sa unang magsiging subong nato, karon magsiging nag-amin sa kongkamo. Ang akong ipamuyapan sa una, nagingalan ko patignaw, wag ko sulta, karon muhan na nato. Diba? Na-restore na. Nalo ba ko yung iyang gawa mo menu? Ako sa niya itong i-restore. I-restore ang holiness of life. So I hope nakahatag ko gamay ninyong contribution sa inyong journey in rebuilding your relationships, the building of families, so that we can expect na usapan ninyo o amog yung tanan, makaproduce mo mga anak na mahimong rebuilders sa atong nasod na karon na lukapa sa mga pagsulay. Thank you. Good evening. Thank you, Father. Thank you very much, Father Shano, for that profound, inspiring, and grace-filled reflection. Your words truly reminded us that rebuilding begins in the heart and that Christ comes to restore us, especially within our families. As a small token of gratitude, we would like to present a certificate of appreciation to Father Shano Wood for generously sharing his time, wisdom, and faith with our parent community. To give the certificate, may I request our school director, Sister Arlene Zirapala FMA, to be accompanied by our school principal, Ms. Arlene Susan, and the evangelization committee head, Mrs. Alan Villarreal. Here's the citation written on the certificate. Mary Hope of Christian School Cebu Incorporated presents this certificate of appreciation
to Father Crescenciano T. Obot for being the Advent Recollection Facilitator for the parents with the theme Rebuilding with Faith, Awaiting the Savior who Restores. Given this 19th day of December 2025 at Mary Help of Christian School Cebu Incorporated, signed by Miss Arlene G. Susan, our school principal, and Sister Arlene T. Rafala Afame, our school director. Once again, let's give Father Shano another warm round of applause. Parents, before having our closing prayer, just an announcement that we are now accepting applicants for the school year 2026 to 2027 from nursery 1 to senior high school. We look forward to welcoming new learners and families into our growing school community. For our current students, reservation forms will be distributed tomorrow. We encourage you to accomplish and return the forms on or before January 9, 2026 to secure your child's slot and help us prepare well for the coming school year. Thank you for your continued trust, partnership, and support as we journey together with the formation of our students. Bye. Thanks for watching. Dana. Thank you. And live na po.